Dito tayo ngayon sa Toledo City, Port Toledo. Uy, may kasama ko yung Hello Kitty. Pupunta tayo ng ng Negros, Calatrava. Buti walang masyadong hangin dito. Limpyo ang dagat. Dala lang natin yung beat. Standard natin. Beat FI. Ito lang yung dala natin papuntang Negros Occidental. Maraming tao dito. Dito na kami sa Light Ferry. Wala masyadong tao dito. Sakay na kami, kain na kami, siguro. Guys, nandito na tayo sa Kailangan karon. Nandito na tayo sa Calatrava. Okay. Maga tayong naligo ngayon. Kahit maginawa dito. Punta tayo doon sa Manukan. Lugar to pala ng ng jowa ko. Lugar nila. Doon yung mama nila sa itaas. Ito guys. Probinsya ang dito guys. Yung aura dito Probinsya na probinsya. Yung mama niya guys, yung nakapula. Tsaka ito yung Upoy TV vlog. Tsaka yung mga tiger namin. Welcome to the zoo. Hawa na dahil no? Hawa na. Hawa na. Gilipas bakal kandang. Guys. Dagan itlog guys. Morning. Diba si taas? Ba itlog dia. Itlog. Ang kubo. Pila na kabukta nante? Kaya na basig mo ang gawas. Man. Yan o. Saka ito. Siya ito may vlog. Papakain kami ng Udra sa kaitlog ay. Ay gahak. O anong de. Pag di kayo mangitlog, kainin namin kayo. Ayan guys. Ngayon itlog. Ato